So, ayun natin, Kara. Syempre, after natin mag-gym kanina, mag-cardio and all, guys, it's time naman para mag-relax tayo. So, right now, guys, nandito kami sa Guagua, Pampanga, dito sa TheraFusion Wellness Hub. Located ito sa 2nd floor Estelita Building, sa mismo lang na tapat ng Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital. So, alam ko, sikat itong TheraFusion Wellness Hub sa kanilang head therapy and yung bone setting. Ayun, para sa mga may frozen shoulder, ayun guys, perfect sa inyo to. So, try natin, Jazz, at para naman makapag-relax tayo pagkatapos natin mapagod kanina. Ayun. So, G? Let's go, guys. Okay guys, ito try na namin ni Ate Kara yung TheraFusion Head Spa with facial cleansing and mask. Excited na ako. And syempre yung mga boys natin, hindi natin dapat kalimutan. So, ang itatry naman nila yung TheraFusion Massage with add-on fire therapy. Excited ba kayo? Galaw niyo yung camera, yes. So, G ka na? G! Let's go guys, try na natin.
ayun guys, tapos na kami dito sa ginawa namin, yung in-avail naming service dito sa TheraFusion Wellness Hub, yung sa amin nga ni Jazz, yung TheraFusion Head Therapy, tama? Facial cleansing and Mask. Mask. And yung kay Kelo, anong ginawa sa'yo? TheraFusion massage with fire therapy and ayun. As a first timer, sobrang sobrang sarap sa pakiramdam. And parang nakakapanibago na ngayon ko lang na feel to kasi usually 'di ba, pag napapagod tayo, parang sinasabi natin ang sarap mag-refresh and ang sarap parang magpa-massage pero di ko ginagawa. So ngayon ko lang talaga siya na-experience and thumbs up. Will you recommend TheraFusion? Yes naman, definitely. 100%. 10 out of 10. As a first timer. So this time naman guys, si Jelly naman tatanungin natin kung kumusta ba yung na-experience niya kanina. Nakaka-refresh tapos parang nakakawala ng stress. Kung i-rate mo yung process kanina, anong ratings mo? 100/10. Wow, 100/10 kasi Talaga, parang medyo na-stretch yung mga katawan ko kanina. Yun. Tapos, yung mga linalagay sa katawan, parang nakadagdag na nakaka-relax kasi sobrang bango. Tapos, ramdam mo yung mental niya sa katawan. first time mo ba na-try yung fire therapy? Opo. Anong pakiramdam? Basta nakita natin, yung talagang lalagyan ng alcohol tapos inaapoy yan. Anong pakiramdam? Mainit siya na yung hindi nakakapasong init. Parang nakaka-relax na init po. For our last question, guys, babalikan mo ba? Definitely. Babalikan. So ayun na nga guys, tapos na kami dito sa TheraFusion Wellness Hub. At kanina nakausap natin sila, Jelly. Tinanong natin kung ano yung experience nila, kamusta yung nag-experience nila dun sa ginawa rin sa kanilang services. Ikaw, Jess, anong favorite part dun sa ginawa? Alam mo, Ate Cara, actually, sabi ko nga kanina, first time ko din na-experience yung magpa-water dito talaga. So, similar kay Kels at saka kay Jelly na first time na-experience yung ganon. Yung pinaka-favorite ko nga yun, yung parang may tubig. And of course, yung nilalagyan ka ng parang menthol sa likod. Kasi guys, sobrang relaxing ng amoy and all. Actually, Ate Cara, yung pagpasok mo parang sa mismong shop nila, yun palang talagang nagdadala na yung menthol. So, yun yung pinaka-favorite ko na part. Ako naman, actually, lahat nga eh. Yes. Alam mo, yung simula nung paghiga pa lang natin doon, na-feel ko na agad yung relaxation. Oo. Diba? Simula start to finish, talagang ramdam na ramdam mo yung pagkaalis ng stress, yung relaxation na sinasabi natin dito. At saka maganda, Ate Cara, yung mga mismong staff nila, guys, well-trained talaga. Gabi yung mga kamay nila, sobrang lambot, sobrang gagaling nila. So, 10/10 sa inyo, guys. They are all certified talaga. Lalo na yung sa ginawa kila Kelo, yung fire therapy. Si Sir kanina, siya lang yung may certificate to do that. Kasi parang hindi basta-basta. Na syempre, alam naman yung fire, di ba? Parang kailangan talaga well-trained yung gagawa nun. And aside doon, dito nga sinabi natin kanina nasa may Guagua branch tayo. Aside dito sa branch nila sa Guagua, ay meron din silang branch sa Angeles City. So sa mga nasa around Angeles, you can go to their branch dun sa Angeles. Sa pakita na lang namin sa Facebook page nila. Search nyo na lang yung TheraFusion Wellness Hub Angeles branch para makita nyo yung more information about them. Ayun, guys, sa lahat ng gustong ma-experience, lahat na na-experience namin, or mag-relax, guys, kung gusto nyo mag-avail ng mga service nila, kindly visit their official Facebook page account at mag-inquire na kayo. So, Jess, G? Of course, Ate Cara. G!